Hey guys, I'm gonna teach you how to make Ikura from Salmon Roe. And then, kailangan nyo ng lalagyanan at ng strainer. Ilalagay nyo si Ikura. And kailangan nyo ng 90 degrees na tubig. Yung tubig na ito, nilagyan ko na ng water, yung tap water para magsakto. Tapos, ihimayin nyo si Ikura. Lalagyan nyo ng salt. Habang hinihimay nyo siya, dahan-dahanin nyo. Dapat ang tubig nahahawakan nyo habang tinatanggal nyo ang egg sa balat niya. Itong balat na to, itong pinagdidikitan ng mga egg, yan ang kailangan nyo tanggalin. Dahan-dahanin nyo siyang tanggalin kasi kapag binilisan nyo yung tanggal, puputok siya. Yan. Dahan-dahan. Pinas-forward ko na siya para mabilis. Pero, ang totoong play niyan, napakabagal niyan. Huwag niyo napansinin yung dub ko. Kasi, hindi pa ako sanay mag-dub. Basta, tingnan nyo na lang kung paano ko hinihimay ng dahan-dahan ang salmon sa kanyang katawan. And then, kumuha kayo ng lalagyanan. Bali na himay ko na ang almost kalahati ng Ikura. Ilalagay ko muna ang kalahati. Dahan-dahan lang po para hindi pumutok ha. Kasi sobrang sensitive talaga ng Ikura. Yan, kalahati naman. And then, dito na tayo sa part na kailangan ng itapon itong pinagdidikitan ng salmon. Ano bang tawag dyan? Ayan, parang lamang loob eh. Lamang loob ng katawan. Yan. Tatapon na po natin yan. Hindi natin kailangan ito. And for the last time, hugas. Ayan po yung kailangan natin hugasan for the last time. Tanggalin ko lang yung mga itim-itim na hindi natin kailangan. Nakikita niyo po yung parang puti-puti na yun sa taas. Yan ang tatanggalin natin mamaya. Dahil nga kulit ng asin mamaya. Sobrang matrabaho talaga tong Ikura na to. Pero mas makakamura tayo kapag tayo ang gumawa. Ang mahal kasi nito kapag binili natin sa supermarket. At worth it naman kapag natapos natin. Napakasarap naman kasi. At kumuha ng malinis na Tupperware. Dito natin i-stack, i-marinate ang Salmon Roe Ikura. And here we go. Ito na ang finished product. I know, hindi pa. Charot lang. Pero ngayon, gagawa na tayo ng lasa nito. So, kailangan natin ng mini pot. Itong ilalagay ko, sake. 1/4 cup of sake. Kailangan naka-open na ang fire. Next, 1/4 of soy sauce. Kailangan ng soy sauce nyo, black soy sauce. And then, kailangan ng 1 teaspoon of sugar. So, wala po akong mirin. Ang ipinalit ko na lang ay sugar kasi matamis din po ang mirin. So, kailangan nyo muna siyang pakuluin. Para mga 1 minute lang nakulo. Kaya ako pinakulo na mga 1 minute kasi kailangan mag-evaporate ang sake or yung alak na inilagay ko. After mapakulo ang sauce, nilagyan ko ng 1/4 of water. And then, tapos na.
So, after ko pinapalamig ang sauce, nilagyan ko muna ulit ng salt itong si Ikura. Kasi kailangan ko siyang haluin ulit kasi maninigas na naman siya. So, habang pinapalamig natin si sauce, hinahalo muna natin si Ikura kasi tatanggalin pa natin yung mga puti-puti sa natira kay Ikura. I-shake natin, haluin natin. Ayan, malambot na naman siya kasi. Then, after nyan, tanggalin na natin ulit yan more sala pa and more sala is more clean. After nating mapalamig ang sauce, ilalagay na natin ang sauce kay Ikura. Yes. Ayan na si sauce. Haluin natin ng dahan-dahan para hindi pumutok. Yan. After mahalo, takpan natin at ilagay natin sa ref. Imamarinate na natin for 1 day to 3 days for best taste. At heto na siya. Ready for taste. Let's check the taste. Kailangan hindi sa sobrang alat. Hindi rin siya sobrang tamis. Saktong-sakto lang siya. Oishi! At kung nagustuhan niyo po ang aking video, please like and subscribe for more videos. Thank you for watching, and this is my salmon caviar oishisa. Thank you for watching. Bye bye. Please try it at home. Bye bye. Thank you, Mama.